talon sa tabing daan, pinakamalamig na spring, breathtaking na mga tanawin, endless road trip, rich in water and land resources. Dito ka na sa trip to Zamboanga. Tukuran, a fourth-class municipality in the province of Zamboanga del Sur. Ang Tukuran ay hango sa salitang tukod na nangangulugang magtayo. Ang mga orihinal na ninirahan dito ay ang mga Subanon, Magindanaon at Iranon. Isa sa mga pinakamahalagang industriya ay ang pangingisda. Ang Tukuran at Pagadian City at marami sa mga kanlurang bayan ay may mga masaganang lugar ng pangingisda. Ang palay at mais ang pangunahing produkto ng sakahan ng Tukuran. Para sa palay, ang kasalukuyang produksyon ay nasa 3.25 hanggang 4.0 metric tons kada ektarya, habang ang mais naman ay nasa 1.10 hanggang 1.14 metric tons kada ektarya. Alas 5 ng umaga nang ako'y makarating sa Tukuran. Bumungad sa akin ang malawak na palayan, payapa at malamig ang simoy ng hangin. Ang aking unang itinerary ay ang lugar ng mga Facto, Nolada at Dixon family. Dito na din kami nagagahan para sa pagpapatuloy ng aming biyahe. We're heading to Heriberta Resort sa main itinerary namin sa Zamboanga del Sur. So, Kuya Pongpong, so yung driver namin. So, wala pang tulog yan. Pero sabi niya kakayanin daw. So, we ask God for protection para protected tayo. And the rest, nasa likod. Hi God! Sound trip na ata ang pinaka-the best gawin while traveling. Along the way, makikita mo ang mga beautiful sceneries. Ikaw na lang bahala sa kung anong direction ka titingin. Darating namin ang Campo 1 Ramon Magsaysay kung saan bumibida ang isang talon na nasa tabing daan. Dati, sinasabi ito ay paliguan lamang ng mga sasakyan. Pero sa kasalukuyan, pati tao pwede nang maligo dito. Pwede ka din mag-photoshoot, pero kung trip mo ang maligo, well, nasa sayo na yan. Pagkatapos ng 1.5 oras, narating namin ang the coolest spring of Zamboanga del Sur. Nandito po tayo sa Heriberta Spring Resort kung saan nandito yung masarap na tubig at malinis. Dito natin nailabas lahat ng pagod at stress natin at nakakaba kayo sa malamig na tubig. Kung gusto nyo po bumisita, just visit Mahayag, Zamboanga del Sur, Heriberta Spring Resort. Bata pa o matanda, pwede dito. Kung sliding at swimming experience ang hanap mo, siguradong hindi ka bibiguin ng resort na ito. It's actually an amazing experience pag tubig ang pag-uusapan. Panalong-panalo ang lugar na to. Very crystal clear, ang lamig at napaka-refreshing na sa katawan. Especially pag stress tayo sa work, then I could suggest this place for you. Ang Heriberta Spring Resort ay walang halong chemical. Ito ay pure alkaline na mga water. At sa katunayan, kahit umuulan daw sa lugar na ito, hindi bumabaha ang resort na ito. Kaya naman, ito ay palaging dinadarayo ng mga karamihan. Amo ang na-feel ang grabing kanindot sa lugar. Sa tanang mga wala pa nakaani, I will invite everyone to come and visit Heriberta Resort. Nagbibigay din ng karagdagang atraksyon sa mga bisita ang kanilang iba't ibang klase ng fountains. Isa din sa sentro ng atraksyon ang maliit na barkong ito, dahil ito ay perfect para sa selfie or groupie. Sa dulo, makikita mo ang isang mini falls na paboritong tambayan ng mga bumibisita dito. Bago ako lumisan, magandang view muna ang aking hinanap.
After Heriberta, we went to Pagadian Boulevard. So this would be our last destination and we will be staying here tonight and then we will be going back again to Zamboanga City. So it was a nice travel. It was a nice experience to actually experience Zamboanga del Sur once more. So maghanap po na kami ng kape. So see you and bye-bye and see you on my next video.